Sa gitna ng pandemyang kinakaharap sa kasalukuyan, ipinatigil ng pamahalaan ang pagsasahimpapawid ng ABS-CBN. For the first time in decades, Filipinos woke up to a world without ABS-CBN Channel 2 on their TV screens. Paano nga ba humantong ang lahat sa puntong ito? ABS-CBN has been ordered to cease operations immediately. It's almost unthinkable, but it has happened. And the Philippines' leading broadcaster has been ordered to shut down. Pag-atake nga ba ito sa malayang pamamahayag? Tunay nga bang malaya ang estado ng pamamahayag? Ang Alto Broadcasting System Chronicle Broadcasting Network o ABS-CBN ay ang pinakamalaking TV network sa Pilipinas. Ito rin ang pinakaunang nakapag-transmit ng colored television broadcast sa buong Southeast Asia. Sa ilalim ng RA 7966, nabigyan ng istasyon ng prangkisa upang makapag-broadcast sa radyo at telebisyon sa loob ng 25 taon. Ito ay nagtapos noong ika-4 ng Mayo 2020. Pagkalipas ng isang araw, nagbaba ng cease and desist order ang National Telecommunication Commission o NTC dahil sa pagkabigo ng network na makakuha ng bagong prangkisa. And we have this just in. The Philippine National Telecommunications Commission is ordering ABS-CBN, its radio stations DZMM and MOR to stop broadcasting operations. Ito ay sa kabila ng naunang pangako ng NTC na bibigyan ng istasyon ng Provisional Authority habang may mga nakabinbin pang panukalang batas sa Kamara. May I assure this committee that barring a gross violation of its franchise of the NTC rules and regulations, the NTC will follow the latest advice of the DOJ and let ABS-CBN continue operations based on equity. Pero bakit nga ba kailangan ng mga broadcast networks ang prangkisa para makapag-operate? Limitado lang kasi ang bilang ng broadcast frequencies. Ibig sabihin, kung hindi ito i-regulate ng pamahalaan, maaaring magsapawa ng mga boses na ating maririnig sa radyo at telebisyon. This is ABS-CBN Corporation Channel 2 in the service of the Filipino. Now signing off. May tatlong pangunahing rason kung bakit nahinto ang pag-ere ng ABS-CBN. Ito rin ang mga dahilan kung bakit mabagal ang pag-usad ng pagkuha ng bagong prangkisa nito. Ang personal na vendetta ng Pangulo. Ang pagsasawalang bahalang liderato ng House Speaker at ang agenda ng Solicitor General. May personal na vendetta si Pangulong Rodrigo Duterte sa istasyon. Ayon sa kanya, hindi na-ere ng ABS-CBN ang kanyang political ads noong 2016. Bukod pa riyan, inakusahan din ng kampo ni Duterte na may pinanigan ng TV network noong halalan 2016 at hindi umano sila binigyan ng pantay na coverage. Hindi mababaw ang rason ng Pangulo sa kanyang grievances against the network. Someone went overboard in trying to malign him. Sinagot naman ng ABS-CBN President at CEO Carlo Katigbak ang mga paratang ng Pangulo. Ayon kay Katigbak, na-ere ang lahat ng national ads ni Duterte, ngunit may ilang local ads na hindi na-ere dahil sa airtime shortage. In other words po, 100% of the President ads which were ordered for a national airing were accommodated and broadcast and aired by the station. Ilang beses din niyang tinira ang Kapamilya Network. Kabilang narito ang hayagang pagbabanta tungkol sa pagharang ng prangkisa nito. ABS-CBN, isa ka pa. Dapat na hostage ka si Gabi Lopez doon, sali kita. Wait, sir, just to clarify, you're going to block the renewal of franchise of ABS? You have committed a crime. So you're gonna block their... Yes! Ang inyong franchise mag-end next year. If you are expecting na ma-renew yan, I'm sorry. You're out. I will see to it that you're out. Bukod sa pagiging Marcos loyalist, kabilang si Solicitor General Jose Calida sa mga humahadlang sa prangkisa ng TV network.
You're seeing the very thick document being filed right now by the Solicitor General Jose Calida. Matatandaang naghain siya ng co-warranto petition laban sa prangkisa ng ABS-CBN dahil sa paglabag daw nito sa batas, partikular na ang KBO at iba pang issue tulad ng foreign ownership. Buti na lang ngayon, may TV Plus na, pamilya'y madali nang sumaya. Ayon kay Calida, ang KBO channel at TV Plus subscription services ay hindi naaprubahan o dumaan sa NTC. Dagdag pa niya, wala umano itong mga permit para mag-operate. Ngunit pinabulaanan ito mismo ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba. Aniya, hindi pa nailabas sa mga palatuntunan ukol dito noong nag-launch ang nasabing channel at subscription service. Actually, Your Honor, based on the Public Service Act, that would be just fine po. Fine. That's 200 pesos per violation. Dagdag naman sa alegasyon ni Calida, ang ABS-CBN daw ay pagmamay-ari ng mga banyaga sa pamamagitan ng Philippine Depository Receipts o PDRs. Ngunit ayon mismo kay Securities and Exchange Commission Commissioner Efiro Amatong, walang nilabag ang ABS-CBN. At this time, Your Honor, we are not aware of any violation or any ongoing complaint or investigation involving ABS-CBN. Kumalat din sa social media na hindi raw nagbabayad ng buwis ang media network. Ngunit pinabulaanan ito mismo ng Bureau of Internal Revenue o BIR. As far as ABS-CBN account is concerned, they are regularly filing and paying their taxes for the past number of years. Bagamat may nauna ng maghain ng franchise renewal bill ng ABS-CBN noong 2014, hindi ito natuloy dahil sa kakulangan ng oras. Ngayong sa ilalim ng Administrasyong Duterte, ang prangkisa ng ABS-CBN ay hindi naging prioridad sa pag-upo ni Alan Cayetano bilang House Speaker. Bago pa man nahinto ang pag-ere nito noong 5 ng Mayo, higit sa 11 panukalang batas na ang naihain sa Kongreso. Ngunit hindi ito agarang naaksyonan na nagresulta sa pagtigil sa ere ng TV network. I'd like to say squarely, kasalanan ni Speaker Cayetano ito. Pagkukulang niya ito sa bayan, he will have a lot to explain one day. Bagamat may mga bagong pag-usad na tungkol sa estado ng pagbibigay ng pansamantalang prangkisa, habang dinidinig ang panukala, ang mga kaganapang ito, partikular na ang pagkawala sa ere ng ABS-CBN ay isang manifestasyon ng pagtapak ng malayang pamamahayag sa bansa. If this has happened to ABS-CBN, it can happen to anyone else. Nagkakaroon kasi na kung tawagin ay chilling effect sa mga kapwa mamamahayag dahil sa pangambang baka mangyari sa kanila ang nangyayari sa TV network. If you feel that if their franchise is cancelled, it will actually affect other media outlets. I feel right now there is already a chilling effect. Ibig sabihin, mas nagiging maingat na ang ilang mamamahayag sa paghahatid ng mga kritikal na balita at impormasyon. Yung kalalabasan nito, mag-iingat na tayong lahat. Hindi na tayo magiging kritikal na taga-bantay sa gobyerno. Kahit sabihin mong walang censorship, it's impossible for you not to think. Ayon naman sa mga eksperto, ang pagtigil sa pag-ere ng ABS-CBN ay may malaking epekto sa malayang pamamahayag. This could send a very chilling effect across the Philippine media. Well, it's definitely an issue of press freedom. The so-called chilling effect is there. People, at the end of the day, people in the media will have second thoughts of whether they will express or write about something that they know that Malacanang will not approve of. Dagdag pa rito, hindi na rin nakakagulat kung bakit mababa sa listahan ng World Press Freedom Index ang Pilipinas dahil ngayong taon, ika-136 ang bansa ayon sa Reporters Without Borders. Obviously, there's some calculation on the part of Malacanang or of the executive department to try to block the franchise renewal. That makes it political, that makes it an issue of press freedom. Kahit nang patuloy na sinasalungat ng Malacanang ang usapin ng malayang pamamahayag sa konteksto ng ABS-CBN,
hindi na bago. Sa Administrasyong Duterte ang panunuligsa sa mga kritiko nito. Sa harap mismo ng isang reporter ng Rappler, tinawag ni Pangulong Duterte na fake news outlet ang naturang media organization. So, I can cover the press briefings but not any events in Malacanang Palace. What's the basis for this order? Sa ngayon, ang bola ng pagbibigay ng prangkisa sa ABS-CBN ay nasa Kongreso. Ngunit ayon kay Cayetano, maaaring sa Agosto pa muling mapagpasyahan kung mabibigyan ba ng panibagong prangkisa ang network pagkatapos ng State of the Nation address ng Pangulo. Ang mga pangyayaring ito ay sumasalamin sa tunay na estado ng pamamahayag sa bansa, patuloy mang sinusupil, ngunit patuloy ding lumalaban. Hindi mapapagod sa pagsisiwalat ng katarungan. Laging papanig sa kalayaan at kapakanan ng sambayanan. Tungo sa isang tunay na malayang pamamahayag, ang midya ng bayan ay patuloy na maghahayag ng katotohanan.